If you are not a Filipino and you're watching this video, you can click the subtitle above so you can see the captions of this video. Now, kung Filipino ka, boss, at gusto mong malaman paano sumali sa Plant vs Undead, ang number 1 or number 2 play to earn game ngayon sa Pinas, nandito lahat ng kailangan malaman. So, paano mag-join, paano bumili ng BNB, paano mag-swap sa PancakeSwap, paano magkaroon ng PVU, lahat ng basics dito sa video na to. Ngayon, kung gusto mo naman malaman yung secret tips, advanced strategies na paano yung malakas sa PvP, ano yung malakas sa farm mode, punta ka na lang sa playlist ko. So, abangan mo yung next videos ko sa playlist na nasa description below para malaman mo yung secret tips and tricks para sa advanced mode na. So, ngayon, na-explain ko yung basics para manalo at paano mag-join sa Plant vs Undead. So, simulan natin paano malaki kita sa mga papasok pa lang, ngayon pa lang papasok sa latest update. Panoorin nyo tong video na to. Like and subscribe mga boss. So, kung gusto nyo na pumasok sa Plant vs Undead, ang first step na gagawin niyo ay download yung MetaMask. So, mura-mura yung Plant vs Undead ngayon, yung PVU token. Napakamura, kaya perfect time kayo pumasok ngayon. So, advice ko sa inyo, bumili na kayo agad ng permanent plant kung papasok pa lang kayo, na ituturo ko mamaya. So, ang strategy na gawin ninyo mas mataas ng konti sa original na strategy, pero mas mabilis yung ROI ninyo. Pero kung gusto nyo rin yung mas mura pero mas matagal yung ROI, tuturo ko rin. Okay? Ngayon, nandito na kayo sa MetaMask. Download nyo lang. So, makita nyo yung download now dito. Tapos, sign up lang kayo, add to Chrome. Tapos, pagkatapos nyo doon, makikita nyo to, tandaan nyo yan, i-copy nyo. Yan yung wallet address nyo. So, dyan kayo magdi-deposit, mag-withdraw. So, yan yung MetaMask wallet address ninyo. Ngayon, nandito na tayo sa Binance.com. So, punta lang kayo sa Binance.com. Napakadali lang yan. Kung wala pa kayong account dito, dapat mag-register na kayo. Madali lang yan. So, click nyo lang yung register, tapos mag-fully verified kayo. Pag na-fully verified na kayo, pwede na kayong mag-buy ng BNB. So, bibili muna tayo ng BNB. So, para bumili ng BNB, tingnan nyo yung trade. Tapos, P2P. Alright? Trade P2P. Ganun lang kasimple. Ngayon, pag nag-click nyo na yung trade tas P2P, change nyo yung currency. Nakita nyo dito, PHP. Tapos, click nyo lang yung BNB sa taas nya. So, ayan BNB. So, buy. So, yung green na button na yan, buy nyo lang. Tapos, BNB. Tapos, yung currency, PHP. Ayan. So, na-gets pa naman. Napakadali lang na step na yon. Tapos, ang next step ay kung anong gusto mo ng payment tsaka kung magkano. So, bago natin tignan kung magkano, tignan muna natin value ng PVU. So, yung value niya ngayon, isang PVU, 166. Para makakuha ka ng seed, tsaka makatanim ka ng mga halaman, makabili ka ng water scarecrow, kailangan mo na at least 9 PVU. So, nasa 1.5 plus pa yung gas fee sa BNB. So, kung yun, kang gagawin mo ay murang entry lang, kung sakto lang yung budget mo, ating gawin mo. So, maglagay ka ng 1.5 dito, tapos click mo lang yung mode of payment na gusto mo, tapos bumili ka na, i-reacta by BNB mo na. So, mamaya bibili tayo, pero hindi 9 PVU. Kasi yung in-advise ko talaga, kung papasok ka pala ngayon, as of this date, na malapit na yung PVP, October na, malapit na yung PVP, kailangan meron ka ng permanent plant. Okay, so yung advice ko sa iyo, bumili ka na ng permanent plant kung ngayon ka pala magsisimula. So, magkano yung magagastos mo dun? Depende. So, ang permanent plant ngayon is nasa pinakamura, nasa 12 PVU pataas. So, light yung pinakamura na common. Tapos, swerte ka na lang kung rare yung makukuha mo. Tapos, mura pa. Tapos, kung depende yan sa type. So, kung hindi mo pa napanood yung series ko, yung playlist ko, anong malakas na type, panoorin mo rin. So, nasa description lahat ng playlist ko sa Plant vs Undead. Mapapanood mo anong malakas na plant type, ano yung malakas sa PvP, anong malakas sa farming. Tuturo ko lahat doon. Pero assuming, nabibili tayo ngayon ng plant. So, let's say ako, magsisimula ako. Tapos, gusto ko, bibili na ako ng permanent plant. So, meron kasi dito sa game na to, permanent plant tsaka hindi. So, yung hindi permanent plant, ang tawag doon is Sunflower Mama tsaka Sunflower Sapling. Okay? Meron Sunflower Mama tsaka Sunflower Sapling. Okay? Hindi sampling, sapling. Ngayon,
para mabili mo yung mga yon, kailangan mo ng at least 5 PVU. Kasi yun yung minimum conversion. Tapos bibili ka, meron na rin kasamang water yon, tsaka scarecrow, yung 5 PVU mo. Ngayon, kung ko-convert mo yung PVU ngayon to LE, which is yung ginagamit sa game na to, light energy kasi yung tawag sa game na to kailangan mo ng kailangan mo ng 5 PVU para meron kang 525 light energy. So, ngayon, balik muna tayo dito. Bibili muna tayo ng BNB para convert ng PVU. So, type natin dito yung amount na gusto natin. So, let's just say 5,000 pesos yung budget natin. Okay, para may pambili tayo ng permanent plant. So, click nyo lang dito yung buy BNB. Okay? So, sana nakakasunod pa kayo kasi ang dali lang na step nito, guys. So, mamaya pa yung mahirap. Ito, very basic lang to. So, lapag nyo lang yung budget nyo dyan. Tingnan nyo kung okay kayo dyan. Kung okay kayo sa Union Bank, sa GCash. Kung ano ba yung available payment method ninyo, yun yung piliin ninyo. So, mas maganda yung nasa taas talaga na sellers. Pinaka makakatipid kayo kaysa sa mga bumaba kayo. Tapos, tingnan nyo rin kung reasonable ba yung sinisingil sa inyo. So, pwede rin kayong magpunta sa BNB to PHP. Tignan nyo kung reasonable ba yung sinisingil sa'yo ng mga seller na to. Pero usually naman, wala naman kayong magagawa rin. Kasi sumusunod lang sila sa value talaga. So, kumikita rin sila sa pagbabuy and sell ng BNB. So, anyway, gawin nyo dito. Pag nandito na kayo, input nyo lang yung amount. I want to pay this amount. So, input nyo lang. Ako, 5,000 na muna. So, wag nyo all yan, guys. Mag-input kayo ng kaya nyo. So, yung kaya nyo lang. So, let's say 5,000, 6,000 na sa inyo yan. So, yan. Tapos, tignan nyo yung ma-receive nyo. Yan yung amount ng BNB. Click nyo lang yung buy BNB. So, pupunta na tayo na dito sa seller process. Right? So, baling gagawin natin yan. De-deposit natin yung pera na 5,000. O kung magkano man yung dineposit nyo. Kung 1,900 lang. Yan. 1,900 lang. Ayan yung account number niya. Ayan yung pangalan niya. Alright. Tsaka yung details niya. So, nandyan lahat. So, dyan yung example. So, for example, ito. Bank transfer. Union Bank. So, yan yung account number. Yan yung whole name. Tsaka yung Union Bank. Doon yung de-deposit na banko. So, chat nyo lang yan. Ngayon, minsan ayaw mag-load nito. Kasi kadalasan medyo unstable yung connection. Pero pwede nyo chat siya dito. So, yung nakikita nyo sa left, payment to be made, may timer yan, guys. So, after 14 to 15 minutes, kapag hindi pa kayo nakapag-transfer, makakancel ang order na to. So, kailangan medyo alerto rin kayo. Ngayon, nabibili kayo, kailangan bilisan nyo. Hindi naman bilisan. At least, huwag mabagal, no? Sa pag-transfer. Ngayon, punta kayo sa separate browser o kaya sa cellphone nyo. Pwede na kayong bumili dito so ang gawin nyo, deposit nyo na dito habang nasa screen nyo to, nasa computer nyo to kung may phone kayo. Ngayon kung wala naman kayong extra device, pwede nyo Control T para mag new tab to, tapos dun nyo na login yung bangko ninyo. So nasa inyo yan mga boss kung saan kayo mas nadadalian. Ngayon kapag may problema, for example nagka-problema kayo dito, usually naman, madaling ma-solve yan. Copy nyo lang yung order number na nasa taas. Yung nasa taas na nakikita nyo yan. Copy nyo lang yan. Tapos, punta lang kayo sa support team. Tapos, ayusin nila yan. Pero, hindi pa naman nangyari sa akin yun. Pero, kung mangyari sa inyo, at least alam nyo na yung gagawin nyo. Kung nagka-issue kayo sa pagbibili ng BNB dito. So, dito yung safest na bibili ng BNB. Hindi sa mga groups, hindi sa mga Facebook marketing, hindi. Dito. So, bibili kayo sa Binance mismo. Medyo may kamahalan pero reasonable naman kasi nandito yung safety So, safety, transparency nandito. So, ngayon mga boss, so gamit yung phone ko ngayon, ta-transfer ko na tong 5,000 pesos sa seller na to kasi naghihintay siya. So, ngayon, kapag na-transfer na yung payment, i-click ko yung transfer next. Hanggat hindi ko na-transfer yung payment, hindi ko muna i-click yun. Okay, kasi pwedeng magka-error ako dito. Pag sisend ko yung pera sa kanya, pwedeng ako naman yung magka-error. Either mali yung account name niya, mali yung account number. Nangyayari yan So, minsan nagkakamali rin yung seller. Lalo na kung
For example, sa SLP. So, sa BNB, hindi masyado eh. Pero sa SLP, na-encounter ko, mali yung account name ng isang seller dito. So, kailangan i-double check nyo guys. Para hindi kayo magka-problema. Ngayon, mga boss, etong si nagbibenta ng BNB na to, na si Diana, or Diane, kung ano mong pangalan nito. Kapag na-deposit ko na, kiklik ko na yung transfer next dito. Ngayon, I have to make sure muna na deposit ko. Tapos, magkakaroon din ako na screenshot sa cellphone ko o kung ano man yung gamit ko, si screenshot ko, pero hindi ko sisend sa kanya. Sisend ko lang yon in case na magka-problema. So, hindi nyo kailangan i-screenshot send pa dito. Hindi na kailangan yon. Alam naman nila yon. Alam naman nila kanino galing yung nagpapadala. Understood naman sa kanila yon. Ngayon mga boss, i-click ko na yung transfer next para magsimula na tayo. So, ayan. Kiklik ko na yung transfer next, tapos confirm. Pag na-confirm na, meron timer ulit sa left hanggat madideposit nyo yung BNB sa inyo. So, hanggat hindi na-deposit yan, hindi magsa-stop yung timer na yan. So, hintayin lang natin, chat na natin siya, done na po. Tapos, hintayin lang natin siya mag-respond, guys. So, pag nag-respond na yan, na pinadala na niya, automatic marireceive mo na sa wallet mo. So ngayon, hintayin lang natin hanggat di pa natin nare-receive kasi dapat make sure ma-receive natin to. So ito yung gagamitin natin, yung BNB, ito yung gagamitin natin i-swap sa PVU mamaya gamit yung pancake swap. So yung PVU na token natin, yun yung gagamitin natin pang convert ng light energy para makastart tayo sa game na to. Okay, so sana magets ninyo, yung light energy, yun yung game currency. Yung PVU, yun yung pang-convert sa PNB. BNB naman, yun yung binambayaran para magkaroon sa gas fee o kaya convert sa PVU. So, maliwanag na maliwanag yun. So, ito na. Okay na. Nakuha na natin. Click nyo lang yung transfer to spot. So, automatic siya. Click nyo lang yung transfer to spot. Pag na-transfer na yan sa spot, after nyo maklik yung transfer to spot, punta kayo ngayon sa wallet. Tapos overview, tapos makikita nyo dito transfer, click nyo lang yan, tapos change nyo yung currency to BNB, type nyo lang dyan BNB, tapos max, tapos i-swap nyo lang dun dalawa, right, swap nyo lang. So click nyo yung button sa left na yon, funding to fiat and spot na siya, tapos max, tapos confirm. Ganyan lang mga boss. Ngayon magta-transfer na yan para pwede na nating withdraw. Okay, madali lang yan. Paano we-withdraw, tuturo ko rin ngayon. So, punta lang kayo sa wallet overview ulit. Pag nasa wallet overview na kayo, click nyo lang yung withdraw. Tapos, pag nandito na kayo sa withdraw, click nyo yung crypto. Right? Crypto. Withdraw crypto. Tapos, BNB. Type nyo lang dito, BNB. Sa address, yung kaninang pinakita ko sa inyo sa MetaMask yan, i-copy nyo yan. So, timid nyo lang yan. Copy, paste. Tapos, yung network Binance Smart Chain. Kung wala pa kayong Binance Smart Chain sa MetaMask nyo, tuturo ko lang kung paano. So, withdraw nyo lang. So, yung code, pasok na dyan. Lagay nyo lang lahat ng codes sa box na to. So, lagay nyo lang yan. Tapos, matatransfer na sa MetaMask ninyo. Ganun lang kasimple mga boss. Ang next step, punta kayo sa MetaMask nyo, click nyo lang. Tapos to Smart Chain, punta kayo sa Custom RPC. Pag nandito na kayo sa Custom RPC, type nyo lang tong nakikita nyo sa left. So, network name, Smart Chain. New RPC URL, yan yung lagay nyo, yung BST dataseed.binance.org. Tapos yung ChainID 56, yung symbol BNB. Tapos yung Explorer block URL bscan.com. So make sure tama yung nilagay niyo. Lalagay ko rin sa description below yan. So para makita niyo, tsaka yung playlist ko ng Plant vs Undead, lahat ng strategies lalagay ko lahat sa description ng playlist ko para mapanood nyo anong pinakamalakas na type ng plant sa PvP, sa PvE, sa farm. Lahat ng kailangan nyo malaman ng secret strategy sa Plant vs Undead para malagay kita. So lalagay ko lahat sa description yung playlist. So balik tayo sa Binance. Processing complete na. So punta lang kayo dito sa pancakeswap.com. So ito yung almost last step na to, pancakeswap.com. Tapos BNB to PVP ninyo. Ngayon kung walang PVU, nakita nyo dyan, minsan sa ibang tao walang PVU dyan. So copy nyo muna yung address
Alright, copy nyo muna yung address para malagay nyo rin yung PVU sa MetaMask ninyo tsaka sa PancakeSwap. So, yan sa MetaMask, dyan nyo ilalagay sa add custom token. So, saan nyo ba makuha yung address? So, sa CoinGecko, meron yan mga boss. So, dito lang yan. Punta lang kayo sa CoinGecko. So, PVU token, copy nyo yan. Lalagay ko rin yan sa description below. Yan yung kakopy nyo. Yan, PVU token na yan. Yan yung lalagay nyo as custom token sa MetaMask. Yan, pinaste ko lang. Ngayon, sa akin, error kasi meron na ako naka-paste. Pero kapag sa inyo, copy-paste nyo lang yan. Tapos next, wala na kayong ibang lalagay. Automatic yon. Sa PancakeSwap naman, ito, BNB to PVU. Gagawin nyo lang is, kakopy nyo ulit yung contract address na nasa CoinGecko. Right? Kakopy nyo lang yung kanina. Tapos, ilalagay nyo lang sa baba ng BNB. Yung para magkaroon ng PVU currency sa PancakeSwap. So, balik tayo ngayon sa Binance. Sinintay ko lang mag-process, confirm lahat to. So, pag nalipat na lahat ng BNB balance natin, lahat ng binayaran natin kanina, doon tayo mag-swap ng BNB to PVU. So, yan, completed na mga boss. Nakita nyo, completed, green na. So, refresh lang natin yung PancakeSwap natin. Refresh lang natin. Tingnan muna pala natin yung value ng BNB to PHP. So, tingnan nyo, tumaas yung value ng BNB. It just means mas mahal natin siya nakuha. So, tumaas yung value niya. Pero okay lang yun. Doesn't matter. So, tingnan din natin yung value ng PVU to BNB. So, pag sa-swap natin, bumaba yung value ng PVU. So, para may idea tayo bago tayo mag-swap. So, ngayon, nagkaroon na tayo ng idea. Punta muna tayo sa PancakeSwap. Tapos, lagay nyo dito yung PVU. Kung wala lumilitaw na PVU sa baba, yun nga, i-copy nyo yung CoinGecko address, paste nyo lang dyan. Tapos, connect wallet, MetaMask. Tapos, max nyo lang. Click nyo lang yung max. So, kung magkano man yung gusto nyo i-swap. Tapos, swap, confirm swap. Tapos, wait nyo, lilitaw to. Confirm nyo lang. Right? Tapos, transaction submitted. Okay na. So, pwede nyo tingnan sa view on BScan. Pag tinibig nyo yung view on BScan, makita nyo kung completed tsaka yung transaction. So, close na natin. Sure na yan, completed na yan. Tapos, ayan, may receipt pa sa right side. Tapos, nandito na tayo sa Plant vs Undead. So, ito na. So, pag nandito na kayo sa Plant vs Undead, click nyo lang yung farm. So, simula na tayo gumawa ng account. Tapos, login with MetaMask. So, add nyo lang yan. Confirm. Tapos, sign in. So, ganyan lang kasimple. Ngayon, kung bago lang kayo, tatanungin pa yung password nyo sa MetaMask, lagay nyo lang. Tapos, confirm. Ganyan lang kasimple. So, ito na. Pumasok na yung 38 PVU natin. So, bibili tayo ng plant. So, tuturo ko rin paano bumili ng plant dito para hindi na kayo problema. So, yung strategy ko, yun na yung gayahin ninyo. Ngayon, kapag bago kayo, wala itong mga plants na to. So, itong mga plants na to, dahil naglalaro na ako, matagal na ako naglalaro nito. Ngayon, kung bago kayo, para bumili ng plant, punta kayo sa marketplace, tapos search nyo lang yung latest. So, pwede nyo filter guys kung common, uncommon, rare, mythic, dark ice, metal, electro, light, water, fire, parasite, wind. Nasa inyo kung anong gusto nyong type ng plant. So, kung hindi nyo pa alam guys, anong malakas na plant type, nasa description ng playlist. Panoorin nyo lahat ng video ko, malalaman nyo kung ano. So, explain ko lahat. Anong malakas sa PVP, anong malakas sa PVE, anong malakas sa Farm 3.0, anong malakas sa pag-farm lang, anong malakas sa long term. So, explain ko lahat yan sa video ko, sa playlist. Nasa description ng playlist ko. Para di na kayo mahirapan, di na kayo problema. Mag-isip pa kayo. So, paano nyo malaman pala yung market value? So, tingnan nyo na yung lowest price ng plant na yon. So, for example, itong rare plant na to, na light. So, ang lowest is 16.9. Ang highest is nasa 35. So, market value niya, divide mo lang yon. So, around 20 to 25. So, kung makakuha kayo ng below 20 na rare plant na light, makakatipid na kayo. So, ganun lang yan. So, ganun nyo lang kinukuha yung market value. Tingnan nyo lang yung lowest price. Tingnan nyo yung highest price na marami. Hindi pwedeng isa lang. Tingnan nyo lang yung range ng page. So, ako talaga, gusto ko talaga, unang plant talaga is ice. Kaso mahal yung ice ngayon. Kinaganda kasi sa ice, kapag lima yan, lalo na kung free land lang, kapag lima yan, madaling ma-synergy. So, yung synergy niya plus 10% na harvest Kaso, mahal yung mga ice. So, ang bibiling ko na lang is
light na rare. So, itong light na rare, nakita nyo, binili ko na. So, buy now nyo lang. Tapos, confirm. Ang dali lang bumili ng plant, guys. Buy now, confirm. So, mas madali pa yung pag-sell. Ngayon, nabili na sa akin, pero hindi pa lumilitaw. Looks like nagka-error ata itong PVU. So, yun nga. Sakto pa tayo sa maintenance, guys. So, nag-maintenance sila ngayon. Pero okay lang yan. Papakita ko na, skip ko na yung video na to na okay na yung PVU. So, ito na guys, okay na yung PVU. Kapag niremove nyo yan, for example, may plant kayo na regular, pag niremove nyo, mawawala yan. Pero pag permanent plant yan, pag ibig sabihin ng permanent plant guys, yun yung mga nabibili sa marketplace. Kahit remove nyo yan ng ilang beses, mapupunta sa inventory yan. So, hindi mawawala. Pag permanent. Pag libreng plant, mawawala. So, itong tatanim ko, light siya na rare. Di lang lumilitaw yung image. Di ko alam bakit. Nagkakabag ata. Refresh natin. Pero yan, kahit remove ko na ilang beses yan, yung light na yan, dahil permanent plant yan, hindi mawawala yan. So, ang lalagay ko dito is dalawang big pot. Kung nakita nyo, naglagay ako ng big pot. May dalawang pot sa game na to. Mamaya explain ko rin na mas madali pag tinuro ko na sa shop. Small pot at big pot. So, pag permanent plant, okay, mga nabibili sa marketplace na plants or mother tree, nilalagay ko per big pot. Okay, big pot. Kapag mga regular plants lang, small pot pwede na. So, dalawa yung nilalagay ko para pag natapos yung duration ng isa, nakasalpak na isa. Ganun lang yan. So, may 1% chance to drop a seed din. Pero tinanong ko yung developer nun kung yung dalawang big pot ba, pagiging 2%. Actually, hindi. So, yung seed production na 1%, kahit dalawa yan, 1% pa rin. Tinanong ko yan sa mismong developer, yun yung sagot niya. So, ang ginagawa lang na iba, kaya dalawang big pot yung nakasalpak para pag natapos yung duration na isa, may nakasalpak na isa. So, hindi siya mawawala ng pot. Ngayon, 10 days lang yan. Tapos, kung titingnan nyo guys, i-explain ko rin dito kung ano ba yung okay na bilhin as unang plan. So, kung kayo guys, kung gusto nyo hindi na problema sa environment, sa weather, electro dark parasite ko ninyo nyo. Ako kasi, naiintindihan ko na yung mga weather condition. Yung weather condition dito, yun yung nag-affect sa makukuha yung LE, light energy. So kung let's say ngayon, yung weather condition ngayon sa plant versus undead, may plus 100% yung light ko. Kasi coronal mass ejection yung tawag sa weather. So dahil summer ngayon, plus 100% lahat ng light. So, baka bumili pa ako ng light ngayon. Pero yun yung advantage ng light. Pero ang problema sa light, maraming weakness yan. So, papakita ko dito sa screen yung mga weakness ng light. So, kung gusto nyo pang rin ituloy itong light na to. So, yun yung weakness ng light. Tingnan nyo. Cloudy, hurricane, tornado, water storm, thunder view. So, ang dami weakness. So, kung magko-convert pala kayo, click nyo lang ng blue na to. So, LE to PVU. So, nandito na. Kung gusto nyong i-harvest. Basta may permanent plant kayo. Kung wala kayong permanent plant na isa, di kayo maka-convert. So, kung PVU to LE, ganyan yan. Kung LE to PVU, ganyan din. So, mamaya tuturo ko rin yan sa shop paano bumili. So, tuturo ko muna ngayon guys kung anong gagawin nyo kung let's say, wala na kayong gas fee. So, kung wala na kayong gas fee, let's say, nagtanong sila ng gas fee, no? Tapos wala na kayo, pwede nyong i-convert din yung PVU to BNB. So, baliktarin nyo lang yung process. For example, na-max nyo to, tapos wala na kayong gas fee, pwede nyong i-convert yung PVU to BNB. So, punta lang ulit kayo sa CoinGecko, tapos import nyo yan, lagay nyo yan yung contract address, lagay nyo dito. Kung tinanongan kayo ng ganito, click nyo lang yung I understand. Okay? So, ganun lang kasimple guys. Ngayon, papakita ko sa inyo yung steps. PVU to PHP. Tapos, punta lang kayo sa CoinGecko. Nasa description na lahat yan. Tapos, copy nyo lang yung contract. Right? Tapos, select currency. Lapag nyo lang. Tapos, import. Tapos, check nyo lang yung I understand import. So, ganyan na yan. So, kung for example, kailangan nyo ng gas fee, para mabilisan. Yung gas fee dito, yun yung tax. So, minsan kasi nasusobran yung pag-convert nyo, hindi na kayo nagtitira para sa tax. So, ganyan lang yung gawin ninyo. Napakasimple. Para hindi kayo mahirapan. So, ngayon mga boss, paano kung nagkaroon kayo ng seed? So, ano ba yung seed? Yung seed dito, yun yung nagiging plant. Nagiging permanent plant.
Kung magkakaroon kayo nun, punta lang kayo sa my account, makikita nyo dito sa seeds, tapos i-claim seed nyo lang. So may video rin ako paano i-claim seed, pero madali lang yun. Pindutin nyo lang yung claim, confirm nyo na sa MetaMask. So lilitaw dito yan. Ngayon kung wala pa kayo, mag-ipon muna kayo ng 100 sapling, pwede nyo i-convert ng 1 seed yan. So 100 sapling, yung tag-100 na LE, pwede maging seed yan. Ngayon, kung may seed na kayo, bago kayo mag-claim, tingnan nyo muna dito sa pvu.zone. So ito yung bagong site nya, pvu.zone. Tapos i-copy nyo ito, makita nyo dito. Pwede nyo i-copy yung plant ninyo. Kung may permanent plant kayo, makikita nyo dito gaano karami yung pinoproduce nya. Pwede nyo rin dito makita kung safe ba mag-claim na seed. So nakasulat safe to claim seed. So madalas sasabihin yan, wag muna kayo mag-claim kasi marami nagki-claim. So ngayon safe naman. So dyan nyo i-check guys para hindi kayo magkaroon ng error, bugs or what. Ngayon punta tayo sa shop, no? Para makita ninyo. Ngayon, kung magsa-start pa lang kayo tapos sakto lang yung LE ninyo, light energy kasi 5 PVU lang, I suggest bumili lang kayo ng isang big pot, isang small pot, tsaka isang sunflower mama. Ngayon, kung marami kayong budget mga boss, unahin yung bilhin 4 na sapling, tsaka isang mama, tapos isang big pot, 4 na small pot, water, scarecrow ware, tsaka greenhouse. So, yun yung mga bilhin nyo mga boss ha. Ngayon, kung sakto lang yung budget nyo, wala kayong pambili ng permanent plant, wala rin kayo extra LE, tansyahan nyo rin. So, suggestion ko, unahin nyo yung mama. So, bumili muna kayo ng sunflower mama, tsaka small pot, sunflower mama, water, scarecrow, pwede na. Yun lang. Sunflower mama, small pot, water, scarecrow, okay na. Kung sakto lang yung budget nyo mga boss. Ngayon, kung sinunod nyo ako, bumili kayo ng permanent plant, ito yung mga bilhin ninyo. So, ito yung sunflower sapling, ito yung nagiging seed pag 100, tapos ito yung sunflower mama, ito yung pinakamataas mag-produce, ito yung sunbox. So, ano ba yung sunbox? Sunbox yun yung random na pwede nyo makuha for 100 LE. May chance na magkaroon ng seed, pero 0.1% lang yan. Kaya hindi ako nagsa-sunbox, pero papakita ko lang sa inyo ngayon paano ito. So, may random na pwede ka makuha, water, scarecrow, sapling. Okay, kung sapling yan, let's say sapling yung nakuha ninyo, okay lang, ipunin nyo 100 sapling, isang seed yan, mga boss. So, yun, kung sinunod nyo yung advice ko, bibili kayo ng isang permanent plant, bibili kayo ng isang mama, tapos the rest, pwede nyo gawin sapling, okay, sunflower sapling, yung mga bilhin ninyo. Tapos, bibili kayo ng small pot para sa mga regular plants, sa mga permanent plants, big pots, 2. So, tsaka scarecrow, water. Explain ko rin para sa yun. So, scarecrow mga boss, yan yung pangtanggal ng mga lumilitaw na crows. So, pag may lumitaw na crow sa tabi ng halaman mo, makikita mo naman kamukha niyan. Timid mo lang yan. Use nyo lang yan. Mawawala na. So, ang ginagawa kasi ng crow, binabawasan nyo yung time. Okay? So, for example, yung time ng halaman mo is 49 hours. Hanggat hindi natatanggal yung crow, hindi maggagana yung oras. So, sa stop niyo yung time. Ngayon, pag tinanggal nyo na yung crow, dun palang gagana yung oras. Kaya kailangan nyo yung scarecrow. Lalo na kung baguhan lang kayo, tapos may dadapo, hindi nyo matatanggal yan. Hindi nyo ma-harvest yung halaman nyo. Ngayon, yung greenhouse naman, kung may permanent plant kayo, dun lang gagana to. Useless to sa mga regular plants. Kasi hindi naman sila nag-effect sa weather. So, yung mga permanent plants lang nag-affect sa weather. So, kapag greenhouse naman, pag nilapag mo yan, bukas, kahit anong weather, hindi ma-affect yung plant mo. Ngayon ang tanong, paano kung flash siya bukas? Mag-affect pa? Hindi. Kasi yun yung effect ng greenhouse. Pag nilapag mo ngayon, bukas, ano man yung weather, you will take the risk. Hindi magkakaroon yung plant mo. So, yun yung risk niyan. So, kung let's say ngayon, let's say kahapon, naglapag ako ng greenhouse, walang plus 100% yung plants ko ngayon na light. Kasi summer So, plus 100 sila. Let's say kahapon, naglapag ako, no? Let's say kahapon, naglapag ako ng greenhouse. Wala yung plus 100%. So, buti na lang, hindi ako naglapag ng greenhouse. So, tansyahan nyo rin. Tansyahan nyo rin kung ano yung weather. So, may mga guide naman dyan. Pero, wala rin nakaka-predict yan. So, walang 100% nakaka-predict ng weather. Pero merong mga forecast sa mga groups, sa Discord groups, pwede kayo sumali para makita nyo yung forecast.
Ngayon mga boss, ang advice ko talaga, kung pipili kayo ngayon ng, let's say mag-start na kayo, no? Kasi every week nag-increase yung LE to PVU, so nagmamahal yung PVU. Para makakuha kayo ng PVU, nagmamahal. So ang hirap. So ngayon 550 LE to 1 PVU. Next week niyan 650 na. Tapos plus 10% every week. So imagine niyo 'yon. Ang advice ko talaga guys, huwag kayong bumili ng mga longer plans. For example, metal. Unless gagamitin nyo sa PVP. Ang PVP, malakas yung metal tsaka light. So, explain ko yan sa next video ko. Ano yung pinakamalakas sa PVP, kaya abangan ninyo. Tapos, ano yung pinakamalakas na plant types para sa farming naman. Para sa mga katulad kung gusto yung farming. Tapos, sa PVP, maglalagay din ako sa playlist. Lahat ng kailangan nyo malaman, mga boss nandun na. Tapos, nga pala nga guys, make sure na kapag bibili kayo ng first plant, as much as possible, wag mother tree. Kasi pag nag-mother tree kayo as for first plant, hindi kayo makakasabay ng mama dyan eh. Let's say, sakto lang yung budget nyo, tapos bibili kayo ng mother tree. Hindi kayo makakasabay ng mama dyan. So, either mama, sunflower mama, or mother tree yung ilapag ninyo, either of the two, yun lang yung pwede. Isa lang. Yun yung pangit sa mother tree. So, unless PVP nyo gagamitin, PVP, malakas yung mother tree. So, wag muna kayong bumili ng mother tree kung pang-farm nyo lang. Tapos, sakto lang yung budget nyo. Ngayon, kung marami kayong budget, kaya nyo nang bumili ng 6 na halaman kasi sa isang farm, 6 yung halaman yung pwede. Bumili na kayo ng mother tree na isa. Tapos, yung 5, i-permanent plant nyo na. So, may budget kayo, bumili kayo ng 5 rare, isang mythic. Nasa inyo na yun, kung anong gusto nyo. Pero kung ako suggest, kung may pera lang akong gagawin ko is 5 ice, tapos yung huli, yung pang-6 is electro, wind, o kaya fire. So, mabilis yung mga yan pag-produce. Tapos, malakas din sa PVP. Sa electro, ang ginagawa niya, sinastan niya yung enemies sa PVP. So, explain ko sa next videos ko kung gusto nyo panood yung paano malaki kita sa PVP, paano yung strategy. So, sa October pa, i-release yung PVP. Alam ko, 25 pa, pero teaser pa lang yun. Wala pa talaga yung main game talaga. So, pero doon, makikita mo na gaano karami makukuha mong PVU. Tapos, sa 20, kuklone na. So, kuklone na yung mga plants natin. Tapos, dapat para maklone, hindi nyo lalagay sa marketplace. So, wag muna kayo mag-buy and sell, guys. Hindi ito yung time para mag-buy and sell. Kung gusto nyo mag-buy and sell, kung sobra lang yung mga plants nyo. For example, naka-6 na kayong plant na permanent, tapos may seed pa yung isa, i-sell nyo na. Ngayon, kung sakto lang yung plant nyo, let's say, 3 pa lang, or let's say, 4, kasi sinabi, meron naman free 9 plants sa PVP na bibigay sa atin, panlaro. So, pwede nyo ibenta yung isa pa. So, kung 4 yung plan nyo, pwede nyo ibenta isa. Pero just make sure na doon sa date na release yung PVP, yung cloning date na binigay ng developer na magpo-pop dito, make sure wag kayong magbibenta sa marketplace. So, okay lang naka-farm yan. Hindi, maduduplicate pa rin yan sa PVP. Pero pag nasa marketplace yan, hindi nyo na makukuha yan. Hindi nalilipat sa PVP yan. Makukuha nyo pa, mabenta nyo pa, pero hindi na malilipat sa PVP. Sayang. So, parang wala kang plant sa PVP nung plant na yon. So, mga boss, ang advice ko is, kung may pera kayo, magsa-start kayo ngayon, yun na muna. Testingan nyo muna. Try nyo muna yung isang permanent plant. Di naman ganun kamahal yung budget, 5,000, 6,000, pwede na. Kasama na yung gas fee. Basta sundin nyo lang yung steps na sinabi ko para hindi kayo ma-scam. Huwag kayong magiginig sa ibang tao na dito na lang kayo bumili ng BNB, PVU. Kasi may chance na ma-scam kayo, mga boss. Ang akin lang para sa inyo rin naman. Wala naman akong makukuha dyan. So, yun lang yung advice ko, mga boss. Sana marami kayong natutunan, no, sa video na to. Ngayon, para manalo kayo sa PVP, sa farming, panoorin nyo yung lahat ng playlist ko. Lahat ng playlist ko sa Plant vs. Undead. Itong video na to, pang beginner lang. So, pag magsa-start ka, anong gagawin mo? Yun nga, bumili ka muna, kapag low budget, bumili ka muna, small pot, tapos isang sapling mama. Sunflower mama, sunflower mama. Tsaka, isang small pot. Kung marami kang budget, isang sunflower mama, 4 na sunflower sapling at isang permanent plant. Total of 6 yun. Ngayon, kung sobrang dami mong budget, kung gusto mo talaga mag high risk, nasa iyo na yan, bumili ka na ng 6 na permanent plant.
anong klaseng type, panoorin mo yung ibang video ko, anong advice ko na plant sa farming, anong advice ko na plant sa PVP, may video ako nyan para malaman mo, easy gains. Tapos meron din ako video na secret tips and strategies na hindi na alam ng marami, so tayo lang yung nakakaalam nyan. So, share ko rin sa inyo mga boss kasi I really care for you. I want you to earn a lot. Gusto ko marami akong matulungan. Especially ngayon, pandemic. Maraming nagugutom, maraming nawalan ng trabaho mga boss. Gusto ko talaga makatulong sa inyo. So, sana marami kayong natutunan sa video na to. Yung mga hindi pa nakakaintindi paano mag-convert ng PVU to LE, LE to PVU. Ang dali lang mga boss. Ayan click nyo na yung sa upper right. Tapos, yung sa baba ng plants, yun yung timing. Kailan nyo harvest yung LE, yung light energy. So, tapos, explain, meron din ako separate video sa PVP guys. Ano yung meaning na sword. So, sa plant, pag kinlik nyo yan, merong sword, may red sword, may blue sword, para malaman nyo ano yun. Tapos, explain ko rin ano yung fast farm, slow farm, okay? Tsaka yung okay na skills para sa PVP. So, nasa separate video yan, sa playlist, sa description. Makikita nyo agad playlist. Kaya ko-comment ko na rin sa comment below. Ipipin comment ko para agad nyo makita. So, sana marami kayong natutunan mga boss. Like and subscribe this video. Share this to your friends. Maraming salamat sa mga sumusuporta natin. Almost 25,000 subscribers na tayo mga boss. Grabe talaga yung growth natin. Maraming salamat sa sumuporta. Share nyo to sa mga group na. Tapos sa mga hindi pa sumasali sa giveaway, meron tayong giveaway ngayon mga boss. Tingnan nyo na lang yung bagong video ko. So, yung previous video ko, bago to, kaka-upload ko lang kagabi. Tingnan nyo yun para maka-join din kayo. So, 15,000 pesos giveaway din yun mga boss. Meron pang ETH at NFT giveaway doon. Sali na kayo. So, like and subscribe mga boss. Share nyo to sa mga groups, sa group chat, sa mga kaibigan ninyo para matuto sila, para tumaas yung value ng PVU. Kasi pag marami tayong mag-join dito, marami magko-convert ng BNB to PVU. Tapos, magiging light energy. Tataas ang value ng PVU. So, yun na inabangan natin yung PVP, PVE, tsaka yung mga bagong games na release ng Plant vs Undead. So, that's it guys. This is Danjo, the Capital Master. Thank you guys for watching. Like and subscribe. This is Danjo, the Capital Master, signing off.